Hindi ka ako makikipag-date kung di ka special sa akin. 6 months na nga ako naliligaw sa'yo eh. Nainip ka ba? Wala, sinabi ko bang nainip ako ba? Ba't parang sinusumbat mo sa akin? Sino ba may sabi ligawan mo ko? Di ba, kung ayaw mo na. Hindi naman ako lalabas with you kung walang tiyan. Ganun ba yun? Yun. Siyempre makikita ko mga tao, no? Machichismis ako, ikaw boyfriend ko. Wala naman akong sinasagot pa, kaya huwag kang mag-alala. So, marami rin sinabihan mo na ganyan. Di lang ako. Gusto kita eh. Feeling ko nga, mahal na kita eh. Anong magagawa? Mahal agad. Ganyan ang mga malalaki. Nakarinig sa amin na, I love you, mahal kita para sagutin. Pero sige, sabi mo yan. May gusto ka ba sa akin? Hindi ka ako makikipag-date kung di ka special sa akin. Ito na yung ritual natin. Labasan na tayo ng mga natikman nung hindi tayo nagkita-kita. Ano? Ito yung chicks ko. Teka, ready ka na ba? Are you ready? Close your eyes first. Sige. Close your eyes. Bay, dali ah! Oh. Ganda, diba? Kahawig din. Meron din akong chicks. Patingin ng sayo. Hindi, mahilig lang talaga tayo ngayon sa mga chinita. Trending nga yung mga chinita, mga Alice Go. Diba? Mga chinita. Isa ko pa siya makita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic! Wow! Enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo ng video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell para lagi kang updated sa amin.